Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo at ngayon gusto kong sumaya. At ngayon lalaroin natin isa sa mga pinaka-paborito nyong laro. Yun ay pag tumawa ka, talo ka. Simple lang ang laro. Dadaanan natin itong mga pinadala ng mga admin sa akin. Pag tumawa tayo, mababawasan tayo ng buhay. Paulo, maglagay ka ng 3 buhay dyan. Maglabas ang ngipin mo, bawas na agad yon. So simulan na natin. From Ariel. Yun o. Bonak na pusa talaga to. Hindi marunong. Dapat pinapatay mo yung dagang yan. Pinapunta ka dito. Wala kang pinatira silbi. ka. Hindi para palamunin lang. Ayan o. Wala kang pakialam. Basta makakain lang o. Walang ka bobo. Hindi. Friends kayo ng daga o. Sige kain. Walang pakialam. Gusto ko yung bumabalik pa yung daga eh. Malay mo magkaibigan sila, bad ba kasi ina-assume yung gender nung pusa ha. Paano kung daga talaga siya sa loob-loob niya? Hindi nyo kasi naiintindihan. Sunod, from ulan. Kaya kakasabi ko lang, huwag nyo ina-assume ang gender namin ha. SB19, ito ba yung Korean na group? Yeah, nakita ko sila. Ano naman mukhang okay naman sila. Matino ka sila sumayaw eh. Mas matino pa sila sa lahat ng mga lumalabas sa TV, ng mga groups, ng mga dance groups. So, magaling. Diba? I support SB19 from crew. Ano ba ito palamigin? Mainit yung kanin. Tangina, tara, palamigin natin. Papalamigin namin yung kanin. Tara. Mainit diba? Mainit yung kanin. Mainit o mainit. Ayan o, palamigin. Ano ba? Gusto ko sumaya. Hindi masukot. Gusto ko siya iuntog dun sa naglalabas ng hangin. Magaling! Batang inasal. Sinayang mo yung pagkain mo at sinayang mo ang buhay namin. Silagyan mo pa ng basurang hindi ako natuwa doon. Ako yung natukmol. Sunod! From Nason. Susume! Nasa ba yung Nichiren Blade ko? Sige, tanggalin mo na isang puso ko dyan. Mizuno Gokyu! Konnichiwa! Magaling. Natanggal niya yung sukot ko kanina. Kaya yan. Dalawa pa naman. Sunod! When you gotta slay demons, but you also have to feed your family, from Joanna. Jeepney Hashira, labas! Kuya, huwag mo. Sunod! Gusto ko sumaya, okay? Hindi mainis. Tito Tulfo Hashira, Hindi nyo pa rin tinatanggal. Naasa pa ba ako? Gusto ko sumaya, nilumungkot. From Kazamiu. What the... Lucky Me Pansit Canton Original. Sarap ng original na walang kapantay. Pansit Hashira! Ano yun? Hindi ako natuwa lang ako. Mga konnichiwa ko dyan, ako bahala sa iyo kayo mag-alala. Sunod, from Tapir. Ano ba tayo nasigat kong ka? Espera. Sino? Ha? Oh, Okay. Demon Slayer training ba to? Anak din ng sino. Ano mga tayo, Vinci? Yeah. Kababuyan, magaling. Kahit ano pa lakas mo. Kahit si Muzan ba yan, walang laban yan. Sunod. Sige, tanggalin mo na yung isa pa. Kaya natin to. Kayo mag-alala. Tiwala lang. Sunod. From Den Alcas. Philippine Navy on board. Hey! Sasama! Kakantutin ka lang nila. Huwag ka Hindi ko
ko lang kung based to dun sa mga ibang barko o yung mga tao. May sasalo kasi syempre, matagal sila wala sa lupa, wala sila makalo-bilo. Kapitan Tut! Sunod! From Aaron. Ayan na nga. Yan na nga mismo, di ba? Lahat ng pinag-aralan nila sa Marines, sa Navy, dito na napunta. Sa ganitong paraan lang natin, may pagtatanggol ang Pilipinas. Magaling! Subarashi, mga Konichiwa. Sunod, Pong Mari Gwen. Na! Awa. Kesa ba ito? Wala awa. Tama na! Hindi siya para sa'yo. Pero sige, okay lang, ilabas mo yan. Sa ganitong paraan lumalabas ang mga tunay na Demon Slayer, diba? Ayoko tumawa kasi nasasaktan ako para sa kanya. Ano ba ito ba binibigay yung admin? Napahirapan niyo ako dito. Hindi! Tama na! Nalungkot lang ako dun sa nakita ko. Kupal ako kaya natatawa ako pero di ba? Pero talaga masakit yan ako, mahirap maging Puday Slayer, di ba, sa panahon ngayon. Mas madaling maging Puday Slayer kaysa maging Puso Slayer. Sunod, maraming salamat. Maraming salamat binigyan niyo ako ng emosyon na hindi ko maintindihan. From Ray Braggs. Water! Coffee ko! Water! Water oh! Hindi! Water breathing technique! Bisan ako cute! Water! Pinaka-social na tindero yan ng tubig pa. Maraming salamat. Pag nag-training ka talaga, maabot mo yung mga ganyang klaseng water technique. Sunod, Cart Titan. Kaya ko na eh. Ba't kailangan kasi siya batuhin sa kulang ka kaya water breathing technique. Okay? Kaya di niya na iwasan. Hindi! Yung buhay ko! Yung ko cute! Tagalin mo na yan, leche. Ano yung ginagawa ko sa buhay ko? Kailangan ko taga-panood ulit. Sabog ang puta. Kaya yung mga demon na masyado masaya. Okay? Pag masyado masaya yung mga pisting yawa dyan, mga demon dyan. Ganyan mag-slay. From Willard. Oh! Luto na yung corned beef mo! Nakikita mo yan, no? Tamo! Ba yan? Ang paso mo, talaga na nagluluto ng corned beef. Yan mo! Luto na yung corned beef! Oh! Nakausok na eh! Nausok na mga Bisayawa dyan Pero ako Bisaya talaga yun kasi basta hindi Tagalog, Bisaya na agad sa akin. So pakisabi na lang kung anong dialect to. Oh, nakausap talaga! Nausap ka Oo na! Isa na ako try hard Tagalog, okay? Hindi ko alam lahat ng dialekto sa Pinas. Pagbigyan nyo na ako. Okay, mga Bisayawa ko dyan, cancer. Either sobrang galing ng marketing technique nito. Hindi ko alam kung talagang planado to o talaga nilagay doon yung butas para ganyan. Niluluto ba yun sa mismo lalagyan? Okay, safe ba yun? Sunod! Nako! Isa yan sa mga 12 Kisugi, Busan. nakakatakot nga naman kasing demonyo si Jollibee. Ako takot ako dun sa Violet eh. Kaya nakasumukha yun eh.
Alam mo, takot na siya. Yung nilayuan na niya yung balat ng manok. Alam mo na, seryoso na to. Kaya man trauma ng bata sa Jollibee. Sunod! Tololot na Sakura. Oh, di ba? Butterfly! Mekano ba to? Sunod, ang sarap ng wala ng buhay. Para lang akong ipisting yawa, di ba? Mga demonyo walang puso. From Shanong TV. Ganyan katindi dito. Okay. Gusto ko lang mahawakan si Papa G. What? Bakit? Oh! Bagsak ka! Para may mali doon, di ba? Pero pisting demonyo. Demonyo ka. Sino man ang tulak kay Kuya, hindi na siya pwedeng Hashira. So, doon natin sa ating magtumawa ka, demonyo ka. Tapusin na natin yun doon. So, maraming salamat sa kung natawa kayo, like nyo na. Kung hindi kayo natawa, like nyo pa rin. O, may pambili pala ng ating merch kasi paubos na. Share nyo sa mga pisting yawan yung friends at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul! Ping Nietzsche rin blade to.